Hello guys! Welcome back to my channel, and for today's video, ipapakita ko lang sa inyo ang nabili kong Panasonic refrigerator. Na-deliver siya nung June 1 at hindi ko siya kaagad sinindihan dahil sabi ng nag-deliver after 5 hours bago dapat siya i-open, i-switch on. Pero dahil naging busy, kinabukasan ng 8 o'clock in the morning ng June 2 ko na siya na switch on. Ayan guys, nabili ko nga pala ang Panasonic refrigerator namin ng 18,995 kung ika-cash mo siya. Pero kung i-credit card mo, isaabot siya ng 21,605. Pero dahil nag-cash nga ako, nakuha ko ito ng 18,995 plus the delivery fee na 1,029. Ang model na Panasonic refrigerator na nabili ko is NR-BP 230VD. And then yung type niya is frost-free refrigerator at inverter yung aking binili. Ayan. Na-deliver yung ating refrigerator ng June 1 and then kinabukasan, June 2, ko na siya na switch on ng 8 o'clock in the morning. And then nung pagbukas ng aming ref, napansin ko lang sa labas ng refrigerator, both side ng body niya is mainit. Ayan, syempre nag-worry ako bakit mainit kaya. And then, after 4 hours, 8 o'clock in the morning na open siya. And then, 12 noon, ayun, lumamig naman yung labas ng body ng ref, yung both side. Kaya, natanggal yung pag-worry ko. Siguro, talagang ganun lang. Kaya, sa mga bibili ng ganitong klaseng ref, it's normal lang talaga siguro. And then, yun nga, hanggang sa kinabukasan, ganun lang. Minsan umiinit, minsan hindi. Siguro pag nabubuksan ng matagal yung ref or laging nabubukas is umiinit, and then pag totally nakasara naman siya, bumabalik yung lamig ng side, both side ng body ng ref. Yan guys, dahil inverter yung nabili nating Panasonic refrigerator, titignan natin next month kung magkano yung billing natin sa electric bill. Sana talagang makatipid tayo at titignan natin, i-compare natin kung nabawas ba or talagang nakakatipid ba talaga yung mga inverter na refrigerator. Kaya next month titignan natin yung billing electric bill natin. Kaya i-update ko kayo kung talagang bumaba yung ating electric bill or ano ba ang naging adjustment. Kaya sa lahat ng hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe, Rebecca Figueroa, and please hit the notification bell para maging updated po kayo sa lahat ng aking video vlogs. That's all guys. Thank you and God bless us all. And also please or kindly follow all my social media. My Instagram, rebe.ca.figueroa1053, and my TikTok account, altbec25, and my Facebook account is Rebecca Acoba Pineda Figueroa.